Ngayon, accessible na ang malinis, mas mura at safe na tubig saan ka man naroroon. Paano ba ang pag-assemble ng Tulip Tabletop Water Filter? Tara at buksan natin ang box. Ang bawat Tulip Tabletop Water Filter ay binubuo ng mga sumusunod. Lower bucket at lower lid. Upper bucket at upper lid. Ang pre-filter at ang tulip filter. Rubber ring at filter nut. Ang fast flow hose. Ang tap nut, dalawang rubber ring para sa tap at ang tap mismo. Mayroon ding kasamang scrub pad para panglinis at isang end-of-life indicator para malaman kung ang filter ay dapat nang palitan. Umpisahan na natin ang pag-assemble ng Tulip Tabletop Water Filter. Step 1. Tanggalin ang filter nut mula sa tulip filter tulad nito. Kapag naalis na, iwan ang isang rubber ring sa filter element. Step 2. Kunin ang fast flow hose at ilagay ito sa nipple ng tulip filter element. Siguruhin na mahigpit ang pagkalagay tulad nito. Step 3. Kunin ang upper bucket at lower lid at iskrew ng mabuti ang tulip filter kasama ang rubber ring at fast flow hose. Siguruhin na ang rubber ring ay nasa gitna ng filter element at ilalim ng bucket. Huwag ipilit ang filter element pababa, kundi ipihit ito upang maiwasang masira. Step 4. Idikit ang tulip filter element gamit ang filter nut. Step 5. Tanggalin ang tap nut. Iwan ang rubber ring sa tap at tanggalin ang isa. Ngayon, ipapasok na natin ang tap sa lower bin. Step 6. Ilagay ang tap na may isang rubber ring sa butas ng lower bucket. Ilagay ang isa pang rubber ring sa labas. Ito ay para masigurong tight ang tap at hindi mag-leak ang tubig. Step 7. Ilagay ang upper bucket na kasama ng lower lid at tulip filter at flow hose at ikabit sa lower bucket. Step 8. Ilagay ang pre-filter bag sa filter. Pagkatapos ay ilagay na ang upper lid. Step 9. Ngayon, lagyan ng 30 litrong tubig o 3 buckets ng tubig ang Tulip Tabletop Water Filter para linisin ang filter. Ito ay isang importanteng proseso upang malinis ang filter. Dapat itapon ang unang 30 litrong tubig bago ang unang paggamit. Pagkatapos itapon, maaari nang inumin ang sumunod na filtered water. Step 10. Ilagay ang Tulip Tabletop Water Filter sa safe at accessible na lugar sa inyong bahay, kung saan hindi maaabot ng mga bata at paglaruan ang filter na maging dahilan ng pagkasira. Ngayon, ang inyong Tulip Tabletop Water Filter ay pwede nang gamitin. Maaari nang lagyan ng tap water, deep well water, river water o iba pang maduming tubig. Kailangan ng 2 hanggang 3 oras bago ma-filter ang isang bucket ng tubig. Ang malinis na tubig ay maiipon sa ibabang container kung saan safe nang inumin. Water is safe to drink from the tap. Sa Tulip Tabletop Water Filter, makasisiguro kayo na ang iyong tubig ay safe, masarap at crystal clear. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa Tulip Water Filter, tawagan ang Southlight Technology and Distribution Incorporated sa 0917-58-WATER o sa 02-215-4855. Maaari din kaming bisitahin sa aming website www.mytubig.com.